Yan mga kabukid, timing. Ano sila, harvest na sila ng repolyo. So nakahingi tayo ng 5 piraso para natin. Sagulan natin ng pansit. So tangin natin sila kung na ilang kilo kayo madala-dala sa isang kilo, magkano kilo yung isang bukag. Yan. So, yung ginagawa nila mga kabukid, sinilid nila sa bukag. Bukag tawag sa amin itong sinildan nila oh. Oh, yan oh, yung isa. Yung isa, yung amo nila doon, yung nagkalo. Yung sikan naman ito. Yung amo nila. So, doon. So, tanungin natin kung ilang kilo to pag napuno na. Ilang kilo kaya to yung pag napuno ito, mga estimated lang. Mga 70 o 80. 80. Oh, yan mga kabukid. Pag napuno na ito hanggang doon sa Magdepende ni sa among sulod. Kaya ang uban, walay sulod ang tunga. nagmina. Yes, yung iba, walang yung sa gitna walang sulod. Walang laman dito yung iba. Oh. So nagmaro-maro yung iba. Pag magdala ng kuan, madaling mapuno ba? Walang laman sa sa gitna. Sinulod nila yung akin noon. Yung maro-maro ba? Akin ngayon, murag akin lang gyapon. Yan mga kabukid. So parang may kinakain ito isa. Nag-iba yung mukha at sa ngipin niya. Resulta to sa Pula-pula. Ano ba yung kinakain mo? Si resulta ito sa ite. Ite. Pang yata yan pampalakas nito pagdala mo dito. Ito ay sikreto namin. Yan. So may sikreto pala sila mga kabukid. Hindi mahalata sa init. May sila, may inupa-upa. Oh, may sinusupa. Ayan, lapitan natin yung isa. So, tanungin natin baka iba ang dito, suhol dito kasi na sila. Oh, yan, taga Midilin. Yung mag-uwian ito bawat taon. Mag-uwi siya, taon-taon. Kasi dito siya mananagat doon dito sa Midilin. Na natapulan sa panagat. Umuwi dito. Dito yung asawa niya kasi. Oh. Yan. Yan, harvest na sila. Marami tayo yung mayaman. Tiran lang kulang yan. Yan, so ito yung panglas na to harvest no? Napagyat. Napagiginag mo isa. Napagisa. Oh, yan. Paano na to mga kabukid? Paubos na. Ito yun sila oh. So, yung ginagawa nila, inahakot nila doon sa impakehan. Doon nila Talyer. sa Mekanikuhan. sa mekanikuhan. Doon nila itatapo dito. Hindi naman ito. Doon ito ipapile pala. I-file. So, yung ginagawa nila. Ayan na. Simula na mag-asa sa bakag niya. Yung, tingnan natin kung kaya ba niya 80 kilo. Hindi ba baka hindi makabarog. Umabot ng tiyan. Yan mga kabukid. So, Sa amin yun. Yung repolyo na ito, sa amin tatlo to. Yun ayan, ang sinula namin. Yun, kumuha. Yun ang sinula namin. sila yung mag-ari. Sila pang nag-alsa. Magaling ha. Galing. Sa amin tatlo to. Yun ang sinula namin. Yan, lapitan natin yung amo niya. Tanungin natin. Huwag mo tanungin, baka mahalata kami. Lapitan natin. Kasi ito yung, siya yung pwede ba lapit ako sa iyo dyan, boss? Bossing, lapit ako dyan ha. Pwede ba? Kunting katanungan lang. Yan. So, nag-harvest na sila.
timing. Nakahingi tayo. Nanghingi ako dong ng 5 piraso dong. 5, no? Muna na dito. So, taningin natin. Mahal ito ngayon. Kanong kilo ngayon ito? So, sa merkado. Siguro mas mahal siguro ano. So, paubos na ito, no? So, palitan na po ng ibang pananim. So, yung tago dyan. Talong ito lahat. Magkano kaya ito lahat? Mga ilang puno kaya? Yung estimate ito. Mga 10,000 kaya? Hindi abot. Hindi po, mga 5. So, ito yung ano. Sila yung niyari dito. Laki ng ano. So, malaki yung gasto, no? Pero bawi din. Basta makatiming sa presyo. Thank you, no? Kahingi tayo. So, lapitan natin yung ano. Balikan natin. Yung Oh. Naman ko channel sa YouTube good. Oh. Lingan na kayo sila oh. Sila na bida dito. Ano na mutong mo dire? Yan. Yan kayang inag-asa gid ba? Tingnan natin hindi ba makautot? Makautot itong usa malaki yun sana. Padungot. Tilad. Ay, tilad pala yung kinakain mo. Tilad. Ito yung magic tilad nga para ka lang kumakain ng ano. Lumalakas ka. Pag inuutlob mo yung siwit mo. So, yan, tama na yan? Hindi, pupunin to. Hindi, pupunin mo. Pakita natin sa kanila kung gaano kakalakas kasi may kinakain kang ano. Tilad. Tilad? Tilas. Walang iya ka. So yan mga kabukid, obserbahin natin sila. Tingnan natin kung kaya ba yung 80 kilo. Sabi nila kasi 80 kilos kasi yung ano nila, estimated na kilo dito. So, tingnan natin kung kaya ba talaga. Hindi ba sila magtawag ng kasama? Yan, duugan mo ako. Yan, tingnan natin. Yan. So yan, ito, malawak ito. So, gawin itong ano lahat. Gawing taniman ng talong. Yung ano. So yun ang aking yan ang mga pananim ko mga buko na inubos itong taong ito oh. So ito yan oh, malakas. Sabi na may nagsabi, patanumin mo yan ng buko. Malakas kumain yan. Yan mga kabukid oh. Yan, dyan sa ano yan. Yan ang tanim ko na buko. Libre pang pag nauhaw. Libre. Guys, mahirap kami. Yan. Makabukid. Oh. Yan. Mayaman kami sa kalikasan. Huwag kang maanon. Ikaw mo dangan sa langga. Yan. Yan mga kabukid oh. Hinahanda na niya mga kabukid. Tingnan natin kung hindi ba ito makautot pag pag hindi ba ito makautot pag Kaya ito. Kaya daw mga kabukid. Tingnan natin. Kayanin kasi walang suot. Oh. Suot. Sulot. Nga. Yan. Yan, mukhang walang laman yung gitna niya. Yung sa bukag niya. Joke lang. Kunti lang bayad nito. Kalahati lang yata. Sa amin yung halin. Yan, sa kanila yung halin. Hindi na ibigay sa amo nila. Doon oh. Doon. Mas ito. Doon siya kukuha sa lakas niya sa kanyang tiyan. May mga kabukid. May pinapa siya mga kabukid. Yung namumula yung, ayan, yung isa oh. Yan yung isa. Kaya? Ayun na. Ayan, kaya wala. Yung isa. Yung isa. Yung isa. Wala siyang pangtutob. Yung walang pangtutob oh. Tingnan natin. Kaya? Kaya. Yaw, gamit pala yung tilad ito. Ginagawa nito. Ginagawa nito.
Baka mabundot yung buntot ng tiyan ito. Tingnan natin. Isa na dalawa. Hindi kaya. Yan mga kabukid. Dalhin na sa ano yan. Sa pile up yan. Dito sa area nila. Babay, taga bukid, balik. Babay mga taga-bukid.